narco politics already. Na kung papayag ako mag-eleksyon, mayroon ng, for whatever it is really worth to you, it has entered, I said, the portals of the national government. Si Lima, kung ayaw ninyong maniwala, totoo talaga yan. Wala akong sinasabi that she is into the manufacture of drugs. I'm not saying that she is connected with the distribution of drugs, but I can tell you that she was supported at lalabas ng lalabas yan dyan sa house ngayon. But yung driver niya, ang naging, pandiyan niya na lang tayo kasi maraming magalit. Sabi ko nga, sa galit ko, kasi ako yung inaano niya, you know, if you remember, I was the only whipping boy niya. Human rights yan noon. She was starting to crucify me. Tapos naging Justice Department siya. Bakit siya pumayag ng kaso sa akin? Nga natapos ang eleksyon, bira siya ng bira. Ngayon, yung kanya lumabas na ngayon. And I said a very nice, not so nice statement. I said, you know, you were screwing your driver and you're screwing the nation. Hindi politika yan. Wala na ako, papaalis na ako. 6 years minus how many months na lang. Kung aabot ako, kung hindi ako patayin. Kaya in my sortie sa mga military camps and the police, sinasabi ko sa kanila, if I do not survive the 6 years, if the problem would, as a drugs would outlast me, meron man talagang succession sa presidency yan. But do not forget to remind your commander-in-chief na pag hindi ninyo napigil to, if you do not interdict now, if you do not put up a hard line, the next generation, yung mga anak ninyo, pati yung mga apo ninyo, tatamaan talaga yan. With 1 million, it's spread all over the country with some mayors, with some halos majority na ng barangay captain. Nakita man ninyo nung nag-warning na ako, sabi ko, surrender kayo. You saw the many thousands tatakbuhan doon sa pulis. Sabi ko kasi, patayin ko kayo pag maabutan ko kayo. Including yung mayor. Na ngayon, bakit itong bunganga ko? The only way to do it. Hindi mo makapit, pare, pwede ba na dinadadala na ng gano'n na eh. Wala na, sabog na. We have to really, and there is no law which says, I cannot threaten criminals. Bawal mong takutin ang mga criminals na kamatayan. There is no law. Kagaya rin ito ngayong presidente na ako, sabihin ko, pag sinira mo ang bayan ko, pag sinira mo ang mga anak namin, talagang papatayin kita, sigurado yan. Ngayon, tanongin ako ng human rights na, o sino ang pinatay mo? Ewan ko. Istorya mo lang yan. Kaya hindi ba't bawal magtakot? Itong mga human rights, actually it started as a garbage. Yung kalaban ko sa politika, unfortunately, ayaw ko na kasi relative ko yung asawa niya. They started this thing about human rights. Pero totoo ha, marami rin namatay talaga sa dapat. Hipokrato. Pero every time na may mamatay na walang suspect, extrajudicial killing. Kaya nung lang niya sa Manila, sinasay, umabot na ng 3,000, ako ang palaging pinagbibintangan. Baski yung nasagasaan dyan ng, basta pagdating ng mga pulis, suntukin ko kami minsan mag-init.
Itong police, pagdating doon, sinong suspect, sinong walang suspect, extrajudicial. Di nagpatong na nagpatong. I don't mind. I really do not mind. Na ang away namin ganito, yung Amerikano, ang ayaw ko kasi, ano bang kasaba? Kasaba ba yan sa, yung reprimanding me in public. Kaya sabi ko, screw you, fuck you, lahat na. Gago kayo. Kasi bakit mo ako ganunin? Alam mo, 3 million addict. Instead of helping me, and you know that there is no money because there is, in that budget, we did not expect Honor Aquino, di niya malaman yung magnitude ng contamination. Tapos kung ganunin mo ako, turuan mo ako, I will give a policy statement in the coming days. Ibibigay ko sa inyo, pati mumurahin ko talaga sila. Now, ganito yan. Kung kayong mga Amerikano, galit ka sa akin, galit rin ako sa inyo. But by the way, yung statement ko, kasi ang sabi kasi ng tao, ito si Duterte, Hitler to killer. Di sinabi ko rin sa airport pagdating ko, o di sige, si Duterte ako, killer ako. Nag-react ang Jewish community all over the world. I would like to make it now, here and now, that there was never an intention on my part to derogate the memory of the 6 million Jews murdered by the Germans. Ang reference kasi sa akin nila, nga ako daw si Hitler, na maraming pinatay. So, ang number kasi ng drug pushers, as I have told you, is 3 million. Kaya yun lang ang sinabi ko, sige, si Hitler ako. Pero ang patayin ko itong mga... But anyhow, if you... It's not really actually that I said something wrong. But rather, they do not really want you to tinker with the memory. Alam natin yan. So I apologize profoundly and deeply to the Jewish country. Wala akong... It was never my intention, but the problem was I was criticized using Hitler comparing to me. But I was very emphatic. Sabi ko, patayin ko ang 3 million natin. It had nothing to do with it. But perchance, if there was something really a bad taste in the mouth to say it. Pero yung Jewish community lang, itong mga bobo na abogado sa EU, pati sa human rights, screw you. Sipain ko pa kayo. Insulto. Kaya ako raw mahilig magmura. Ganito yan What would be my defense? When you pretend to be a friend of the Philippines, ang Amerika, pati itong human rights ng United Nations, kung bira-birahan ka at wala ka nang magawa, katisulo nila ang international press. Ang iyong sagot, hindi abot yan. Kakaya kay Obama, would you believe it? I never mentioned this name. Nasabi mo na inisulto ko, sabi ko, do not do that to me. Huwag ninyo akong... I was referring kung may ambush doon interview or papasagutin nila ako. Si Obama naman naniwala agad ito that hurting words of Duterte. Pagka ng State Department, makita mag-fax, tingnan insulto. Wala akong ininsultong presidente. Pero doon sa summit, pinakita ko yung picture ng massacre. Bakit walang peace ang Mindanao? Ayun, kita ko, kapatong yung makatawan ng mga Moro doon sa Budaho massacre. Ngayon, kasi ganito, let me just give me about para malaman ninyo ang, nakausap ko na ang Communist Party of the Philippines. We are talking. Nakausap ko na ang MI. We are talking.
nor Miswari is scheduled to get out from his camp. Bigyan ko lang siya ng conduct pass. He will go to Davao. We will talk. Nakumpleto ko na sa Mindanao sana. Ngayon wala nang fighting. There's no more NPA, wala na. Kasi ayaw kong marinig yung left and right. I do not want to hear that. I'm a Filipino. Pero sa Mindanao, may isang grupo, sektor na hindi ko talaga madala. Ang Abu Sayyaf, pati yung mga scholars, yung mga tablik. Tablik is parang Knights of Columbus ng Katoliko. Yung mahaba yung puti. Puti yan sila, tapos mahaba ang bigote. Hindi ko talaga makonvince. Sabi nila, Mayor, sabi yung isang interview ng ANC, doon si Tatad, si Lozano, doon si, yung mga bright. Sabi na, one century ago. Hindi nila alam, tapos ko nang tinanong ko ang mga tao. These pictures are 1 century ago. Ano ba ang, sabi, anong sasagot sa akin? No, Mayor. That picture is present tense. As long as the Americans are in Mindanao, we will talk to you, but we will not negotiate with you about peace. That prompted me to say, there will be a time that I may ask the Americans to leave Mindanao to enable me to connect with them and to talk. Maybe they would decide to negotiate. And that was what. I'm just being your president. Alam mo itong Amerikano, kaya sabi ko, I will open up another front sa ating foreign policy. Kung gano'n anong kabastos ang ginawa mo, binabastos mo ako, well, sabi ko, hiwalay na lang tayo. Kaya nung yung Laos, ang hindi nila alam na nagkapagkita ako kay Medvedev, I'm revealing it to you now. Nakiusap ako na ganito ang sitwasyon. Pinapahirapan ako nito at binababoy ako ng mga walang iya. Sabi niya, ganun talaga yung Amerika. So, istorya kami. Sige, tulungan ka namin. Ito namang China, sabi niya, lumipat ka na sa akin, wala kang makuha dyan. So, I'm going to China to make friends with them and also with Russia. Now, may I remind the Americans, itong EDCA, it is an official document. But it's only signed by an aide and si Gasmin. It does not bear the signature of the President of the Republic of the Philippines, Aquino. Walang pirma si Aquino. Better think twice now because I would be asking you to leave the Philippines altogether. Sabihin mo na yung dollar namin, kunin ninyo. Kunin ninyo. Tignan mo sa newspaper. Tangina itong gagong puti. Duterte, you should be one. Ginabagtigan ka na imong kumatayan. Ako talaga bastos ako pag ginanon mo ako. It's the tolling of the bells. Meron yan sabihin. There are 24 hours in a day. But if that bell tolls for 25th bell, that would be its 25th hour. And the 25th hour, because it's an extra day where there is none, it will toll the bells to sound your knell of grief. Yan ang mensahe ko sa Amerikano. Hindi kami magugutom. We will get out and after review of that document, I find that there is no signature if you cannot produce a signature bearing the permit to you magkundak-kundak kayo dito ng pati ang war games. Tanungin nyo ang mga military ninyo. Huwag ako. Ano ang complaint ng military?
Mga J ba ta? Is it 6 o'clock? 5:28 on. Akala ko galit yung pare sa akin. Yung mga bishop mo lang, wala yung pare. No, you make it hard for me, you insult me internationally. Fine, do it. Sabi nga ni Sunny Dominguez, the finance secretary, is very adept in the international stage. Sabi ko, hindi raw ako statesman, sabi ng mga unggoy. Sabi naman sa unggoy puti. Sabi ko, alam mo, hindi ba na ako tumakbo ng statesman? Ang pagkaalam ko, takbo ako presidente. Bakit ako yung gawing statesman? Ayaw ko man yan. Simple lang ako nagkatao. 7 years ako sa high school, na-expelled ako sa Ateneo. It took me 7 years to graduate. Kaya sabi ko, wala akong credentials, wala naman akong sinabi sa inyo na ako dito, buto kayo sa akin, kaya ako valedictorian na. Sila, Dominguez, Bakababata, Tugade, Salusco, San Beda. It was the valedictorian. Puro yasay kung magsalita. Magsalita, Ilonggo yan, ha? Linte nga. Ilonggo yan, yasay. Ilonggo na. Opo sa Davao sa tatay niya, ministro. Kaya he was grew up talking in English. Kaya kung magsalita, talo pa si Kerry. Linte niya, say ko magsulti na today you are asking about English ko, English. Small time lang tayo English natin, Bisaya. Kaya kung minsan makalimot ako, sabi ko, ano kan putang inang pangalan nito? Wala man. You know, men judge best when they condemn. Ang translation talaga ng son of a bitch, putang ina mo. Putang ina mo, ngayon ko lang nagpakita. Gumastos ka nga. But they changed the nomenclature. Son of a whore, which is really not good to you. Pero alam man ninyo, Pilipino magsabi tayo. Yung iba, ayaw niyang salamagan. Tayo magsabi, yung iba, son of a bitch. Yan that's the tradition sa ating, the usual is, tangina mo. Ngayon, talagang, tingnan mo international press. Iyon ang sinasabi ko kung siraan ka na. So that if I cannot deal with them on an even plane level, tapos ganunin mo ako, the best defense that I can do is to insult you. Biran-birahan ninyo ako, ang ibigay ko sa iyo yung lahat insulto. Sa iba yung naman that I talk properly, tangina mo, sino ka man? Hindi nga ako naniwala sa nanay ko, ikaw pa. Hindi ako gano'n. You look for a problema. Ako ang pinili ng tao. But that is really my ugali. That is my paradigm, if you want. At saka galit talaga ako sa na. I have this, they stayed there for 400 years. The Americans stayed there for 50 years. They took away the fat of the land. Kaya, ngayon tatandaan ninyo, kaya ito sila may colonial syndrome. Kasi akala nila, under pa tayo sa kanila, yung iba hindi man nila kaya. Tapos ako ngayon ganunin nila. Bukas ang kabarkada ko si Putin, pa si Xi Jinping. Marami sa China kay
Sa Amerika, magkomperensya ka doon to kape. Pati yung finger food na doon kami ni Xi Jinping, wala bangkit yan. Buntag hapon. That's a joke again. Do not overstretch it. Do not stretch it beyond its normal proportion. So I'm here, I'm happy, and tapos naman ito. Maghinto na ako. Lain siyang batasan. Dari nga. Tanong bisita mo nga. Gaundang ka na nga. Hambal dia nga. Let us go with the maskara. O di, sige, ganito na lang. Pagkakadayawan, pag kayong mga taga-Bacolod, it's not really that. Once upon a time, naman yung bumba-bumba. But altogether, Davao is really peaceful. And I'd like to invite you to share us also itong mga amin is kadayawan. Walang Bacolod Davao eh. May ara barko siguro. Pero katanawan mo lang ara may buslot din Marami na tang disgrasya dire. Ito yung mga barko nga buslot o gabangga. Be careful dito sa Bacolod. Well, anyway, you do not have you have to go to Iloilo. There's mayroon araw-araw? Wow. Sige. And pagka damo sa Davao, maski everyone nga ang imbitasyon ko. Kakatok sa airport, baka silimulan sa polis, sa mayor. Ako na bahala sa inyo. Libre. Oo, I-divide na natin ng grupo dire. Second shipment ito. Di ka mo kadugan. Patay na. Uy ko panahon nga mag-entertain sa inyo. So I'd like to again invite you. Ganito yan even if there is a disaster. Return to normalcy at once. If for anything mayroong disaster, catastrophe, the key word is return to normalcy immediately. So ito dito, it gives you joy, makes you proud. And to make you doubly proud, I came here to kabisita sa inyo nga. Ti una na ako, asawa, ilungga. Gabiyaan ako Salamat. Bacolod, President Rodrigo Roa Duterte! Now we will be having a 5-minute presentation of our masquerade dancers. President Digong. By virtue of the power that was transferred to me by your mayor to do the opening, I now pronounce you unto the world that the Mascara Festival begins now. Mabuhay! Mabuhay ang mga taga-Ilonggo! Mabuhay ang mga Ilonggo at Bacolod!
dala gitara, libot-libot sa balay ni Pansing. Ay Pansing, gawa-gawaha, si Usting nagaharana. Buting-buting, dala gitara, libot-libot sa balay ni Pansing. Ay Pansing, gawa-gawaha, si Usting nagaharana. Ang alibaba nagkalupad-lupad sa mga dalan nagaliki-liki. Sukla ang saya, bordado ang nagwas, unay ang baliog sa bayong ibalik. At sa pinungsan, usay nga muda, pulong ang buhok, liston nga pula. Kung tulog-tulokon mo daw kulbaan ka, abi mo kung sino, gali maripasa. Tong-tong-tong-tong, pakitong-kitong, alimango sa suba. Ginbantog na hindi makuha, ako lang makakuha, ako lang makasura. Tong-tong-tong-tong, pakitong-kitong, alimango sa suba. Ginbantog na hindi makuha, ako lang makakuha, ako lang makasura. Sige na, Bacolod, batok kita, sige na, Bacolod, batok kita. Ang manok ni San Pedro, naugis ang balahibo. Ang manok ni San Pedro, pustahi kay sigurado. Ang manok ni San Pedro, naugis ang balahibo. Ang manok ni San Pedro, pustahi kay sigurado. Sige na, Bacolod. Thank you very much, Mascara Dancers. Thank you very much. President Duterte, if you may allow, pwede ba magpa-photo op kasama ng mga officials ng Bacolod City sa'yo? As I mentioned earlier, we will do this by batches. For our first batch is gonna be the President, our City Mayor, with the First Lady of Bacolod City. Can everybody please exit muna?
We will be doing this by batch. Background natin yung maskara. O sige, ayan na. Mascara dancers, can you please make your formation back there? Thank you. Good na ba yan sa'yo, sir? We are now requesting the Bacolod City officials. Bacolod City officials. Thank you very much. Thank you very much. Next, we have the governor, vice governor, and the mayors. Thank you po. Thank you. We are requesting the governors, the vice governors, and the mayors, please. Thank you very much. Next batch, we will be having the vice mayors of Negros Occidental. The vice mayors of Negros Occidental, please. Vice mayors of Negros Occidental. We are requesting the Mascara officials to please be ready. We are next. Dala gitara, libot-libot sa balay ni Pansing. Ay Pansing, gawa-gawaha. Si Usting, nagaharana. Puting-puting, dala gitara, libot-libot sa balay ni Pansing. Ay Pansing. Thank you very much, Vice Mayors. Next, yung Amity. Amity ba? Mascara officials. Mascara officials. Mascara officials. Suba, inbantog na hindi makuha. Ako lang makakuha. Ako lang makasura. Thank you very much. Thank you. Saliwat, Bacolod. Palakpakan natin pinalanggang ang Presidente. Presidente Rodrigo Roa Duterte. Sige na. Bacolod. Bato kita. Sige na. Bacolod. Bato kita. Ang
Sige lang, sige lang, sige na, Bacolod, Magsinadya kita! sige lang, sige na, Bacolod, Magsinadya kita! Kung dansoy, inom ko ba laloy? Hindi ako inom, tuba ba aslong? Kung dansoy, inom ko ba laloy? Hindi ako inom, tuba ba aslong? ang tuba sa baybay, atente mo angay, alaksan nga dupay, unlugit sang laway, ang tuba sa baybay, atente mo angay, alaksan nga dupay, kamay laway. Karina sa maskara. Magsinadya kita! Minsan nga buang sapa-sapa dito sa may talamnanan ang turagsoy na ako nadakpan. Hindi mo kumalinag pang pag-abot sang mga bisita kabarkada ko sa inuman. Linag pang mga turagsoy among ginsumsuman. Linag Pang tumaturagsoy sa sabaw, nagalangoy-langoy, ginlaktan, magis ng dinamos, pinamaltas, ikamis ang higop, ang silig, sang nakatilaw, sang pantit, ang timpala mo, linag pang tumaturagsoy, nanamit higop. gitara, libot-libot sa balay ni Pansing. Ay Pansing, gawa-gawaha, si Usting nagaharana. Puting-puting, dala gitara,
Libot sa balay ni Pansing. Ay pansing gawa-gawa, si Usting nagaharana. Ang libang bang nagkalupad-lupad sa mga dalan nagaliki-liki. Sukla ang saya, bordado ang nagwas, unay ang baliog sa bayong diwali. Kag sa pinungsan, usay nga muda, pulong ang buhok, listong nga pula. Kung tulog-tulokon mo daw kulbaan ka, abi mo kung sino, gali maripusa. Tong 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 pakitong kitong alimango sa suba. Ginbantog na hindi makuha, ako lang makakuha, ako lang makasura. Tong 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 pakitong kitong alimango sa suba. Ginbantog na hindi makuha, ako lang makakuha, ako lang makasura. Sige na, sige na, sige na, sige na. Bacolod, bacolod. Batok kita, kita. Sige na, sige na, sige na, sige na. Bacolod, bacolod. Batok kita, kita. Ang manok ni San Pedro, naugis ang balahibo. Ang manok ni San Pedro, pustahi kay sigurado. Ang manok ni San Pedro, naugis ang balahibo. Ang manok ni San Pedro, pustahi kay sigurado. Sige na, sige na, sige na, sige na. Bacolod, bacolod. Magsinadya kita! Sige na, sige na, sige na, sige na. Bacolod, bacolod. Magsinadya kita! Kung dansoy, inom tuba laloy. Hindi ako inom, tuba bait aslong. Kung dansoy, inom tuba laloy. Hindi ako inom, tuba bait aslong. Narco politics already. Na kung papayag ako mag-eleksyon, meron ng, for whatever it is really worth to you, it has entered, I said, the portals of the national government. Si Lima, kung ayaw ninyong maniwala, totoo talaga yan. Wala akong sinasabi that she is into the manufacture of drugs. I am not saying that she is connected with the distribution of drugs, but I can tell you that she was supported at lalabas ng lalabas yan dyan sa house ngayon. But yung driver niya, ang naging, pandiyan niya na lang tayo kasi maraming magalit. Sabi ko nga, sa galit ko, kasi ako yung inaano niya, you know, if you remember, I was the only whipping boy niya. Human rights siya noon. She was starting to crucify me. Tapos naging Justice Department siya. Bakit siya pumayag ng kaso sa akin? Nga natapos ang eleksyon, bira siya ng bira. Ngayon, yung kanya lumabas na ngayon. And I said a very nice, not so nice statement. I said, you know, you were screwing your driver and you're screwing the nation. Hindi politika yan. Wala na ako, papaalis na ako. 6 years minus how many months na lang. Kung aabot ako, kung hindi ako patayin. Kaya in my sortie sa mga military camps and the police, sinasabi ko sa kanila, if I do not survive the 6 years, if the problem sa drugs would outlast me,
meron man talagang succession sa presidency yan. But do not forget to remind your commander-in-chief na pag hindi ninyo napigil to, if you do not interdict now, if you do not put up a hard line, the next generation, yung mga anak ninyo, pati yung mga apo ninyo, tatamaan talaga yan. With 1 million, it's spread all over the country with some mayors, with some halos majority na ng barangay captain. Nakita man ninyo nung nag-warning na ako, sabi ko, surrender kayo. You saw the many thousands tatakbuhan doon sa pulis. Sabi ko kasi, patayin ko kayo pag maabutan ko kayo. Including yung mayor. Na ngayon, bakit itong bunganga ko? But the only way to do it, hindi mo makapit, pare, pwede ba na di nadadala na ng gano'n na eh. Wala na, sabog na. We have to really, and there is no law which says, I cannot threaten criminals. Bawal mong takutin ang mga criminals na kamatayan. There is no law. Kagaya rin ito ngayong presidente na ako, sabihin ko, pag sinira mo ang bayan ko, pag sinira mo ang mga anak namin, talagang papatayin kita, sigurado yan. Ngayon, tanongin ako ng human rights na, o sinong pinatay mo? Ewan ko. Istorya mo lang yan. Kaya hindi ba't bawal magtakot? Nga itong mga human rights, actually it started as a garbage. Yung kalaban ko sa politika, unfortunately, ayaw ko na kasi, relative ko yung asawa niya. They started this thing about human rights. Pero totoo ha, marami rin namatay talaga sa dapat. Hipokrito. Pero every time na may mamatay na walang suspect, extrajudicial killing. Kaya nung lang niya sa Manila, maabot na ng 3,000, ako ang palaging pinagbibintangan. Baski yung nasagasaan dyan ng, basta pagdating ng mga pulis, suntukin ko kami minsan mag-init. Itong pulis, pagdating doon, sinong suspect, sinong walang suspect, extrajudicial. Hindi, nagpatong. I don't mind. I really do not mind. Na ang away namin ganito, yung Amerikano, ang ayaw ko kasi, ano bang kasaba? Kasaba ba yan sa, yung reprimanding me in public. Kaya sabi ko, screw you, fuck you, lahat na. Gago kayo. Kasi bakit mo ako ganunin? Alam mo, 3 million addict. Instead of helping me, and you know that there is no money because there is, in that budget, we did not expect Honor Aquino, di niya malaman yung magnitude ng contamination. Tapos kung ganunin mo ako, turuan mo ako, I will give a policy statement in the coming days. Ibibigay ko sa inyo, pati mumurahin ko talaga sila. Now, ganito yan. Kung kayong mga Amerikano, galit kayo sa akin, galit rin ako sa inyo. But by the way, yung statement ko, kasi ang sabi kasi ng tao, ito si Duterte, Hitler to killer. Di sinabi ko rin sa airport pagdating ko, o di sige, si Duterte ako, killer ako. Nag-react ang Jewish community all over the world. I would like to make it now, here and now, that there was never an intention on my part to derogate the memory of the 6 million Jews murdered by the Germans. Ang reference kasi sa akin nila, nga ako daw si Hitler, na maraming pinatay. So, ang number kasi ng drug pushers, as I have told you, is 3 million. Kaya yun lang ang mo sanabi ko, sige, si Hitler ako. Pero ang patayin ko itong mga
But anyhow, it's not really actually that I said something wrong. But rather, they do not really want you to tinker with the memory. Alam natin yan. So I apologize profoundly and deeply to the Jewish country. It was never my intention, but the problem was I was criticized using Hitler comparing to me. But I was very emphatic. Sabi ko, patayin ko ang 3 million natin. It had nothing to do with it. But perchance, if there was something really a bad taste in the mouth to say it. Pero yung Jewish community lang, itong mga bobo na abogado sa EU, pati sa human rights, screw you.